Hi everyone! My name is Ria. Kumusta kayo? In today's video ay i-share ko ang recipe ng nanay ko. Version niya ito ng egg drop soup. Niluluto niya ito kapag walang ulam sa bahay kasi madali lang ito at masarap with kanin of course. Alright, umpisahan natin. Sa mga sangkap, kailangan natin ng itlog, malunggay or pwede kayong gumamit ng spinach, spring onions, ginger, crushed, tubig, red onions, asin, lemongrass, and kamatis. Sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. So first off, kuha tayo ng pot, lagyan natin ng tubig, then ilagay rin natin ang kamatis at saka luya. Pakuluan natin ito mga 15 to 20 minutes on medium high heat. After kumulo, ilagay rin natin ang lemongrass, red onions, and spring onions. Mga about 5 minutes rin sa pagpapakulo nito. And then, ilagay natin ang itlog. Haluin agad yan. Hinalo ko ito mga 5 minutes on medium heat. Then, ilagay natin ang malunggay. So, again, as what I have mentioned before, pwede kayong gumamit ng spinach. Malunggay naman, niluto ko ito mga 4 to 5 minutes lang. And then, after that, I season it with asin. So, sa asin, adjust it according to your desired taste, ano? And then, lastly, naglagay ako ng isang itlog. Hindi ko ito hinalo. Instead, I put the lid on and then I turned off the heat. Tapos, after 5 minutes, it's ready to serve. Napakasarap ng recipe na ito. Ay, nako. Alright, so, thank you all so much for watching.